What's up guys? Welcome back again to my channel. It's me, your Ate Nyamay. So for today's video ay mukbang naman tayo ng dessert. Katulad ng sabi ko dun sa last vlog ko. So kasama ko na naman siya. 1, 2, 3. So ayun guys, let's get started. Walang inatira sa cake. Tahimik ka. Makakalaman niya guys, may ano dito. Ano ba to? Yema daw to. Ay, leche plan ata. Lasang leche plan pero yema siya. Game, ano na na ice cream cake? Ice cream na. Kahit na rin, sige na natin parehas. Kain tayo guys. Matitinit. Asan? Game, nag-vlog lang ako ano. Okay lang yan sa atin naman yan. No. Ikaw na ako mukha. Pwede ba akong moto? Pwede ba akong moto? Ay, ayos pala eh. Pwede daw umutot. Mapaniganda yun. Binigyan. Extra na, bago siya. Ano yung utot? Ang sarap. May nestong kahit na to guys. Tapos may yema sa dito. Ang kalang doon. Yema ba yun? Parang yema yun sabi niya. Kasi ito ice cream ako nagawa guys. Ito ko lang nilagay. Nakakaroon flavor. Oo, wala nang laman. Wala na lang. Tapos ka ni Papa. Gusto mo pa? Ikaw ma. Favorite mo sa cake. Ito pa sabi niya ice cream. Ano ice cream? Gusto ng black forest na ice cream. Kala ko ba ka ito pa kulong sa isang ganito? Ay, kung kainin ko, di wala kayo. Tama. Amazing! Hello! Ako, pwede umutot eh. Magnunod yung Papa eh. TV dyan. Pag pinanood na naman itong vlog natin, tatamo-tamo na naman pag pinanood. Sinelas ko pala magkasaliwa. Hindi ko napansin. Ito pala ice cream mo siya. Pwede naman pagkain. Made by me. Dalawang tab to kasi yung isa ubos mo. Kinain na nila. Kasi ang sarap. Ano mo na yung gawa ko? Alam mo ko. Wow! Yan. Sarap guys. Tapan mo. Match now. Ayos ba gawa ko? Top din. By the way guys, nagulit pala kami. Diba kanina na nag-vlog kami dun sa naming mukbang. Kasi parang ano yun? Screenbook namin. Hindi na masyadong kulot yung akin eh. Kasi kanina pa kami nagkulot tapos nag-video na din kami na tayo. Wala. Kapatid ko pa rin sila. Hindi galing ako. Papa. Bukasan dun sa pero hindi tayo na.
Pwede ba? Hindi ako eh. Paano yun? Sinumot ko na ito sila. Ikaw na taong balong sara. Ikaw na lang. Nakakahiya naman. Ang baboy eh. May cake pa kami. Amazing! Meron na ulit cake na. Alam mo, hindi ko alam. Parang sarap lang. Kapag, mamaya after nito. Baligtad din. Oo, that's pala ito. Bago ito. Ma, yung cake. Ice cream pinili. Ako tingin ba ba? Sana tumaba na ako, puro sweet na yung kanakain namin. Lagi na kaya akong magkakatit ng mukbang para malis ito tumaba na ako. Kawawa naman. Ano sabay tayong tataba? Ayaw ko naman sobrang taba. Hindi naman yung tama na, magkaroon ng lakas ng gano'n. Pero guys, masarap talaga kumain. Kaya kung tataba kayo, kaya naman. Pagod na kayo. Mabili ako dyan may price. Price pa. Bumili si daddy ng fries. Kasi may tintang fries, guys. Sila daddy lang din yung nabili. May bayad yung pagluluto ko. Buti mo yung cake mo, ha? Buti mo yung cake mo, diba, guys? Kaya nga yung gusto na muna ito bago ako mag-ice cream na kasi alam ko hindi ko maubos yun. Guys, ayun yun. Hindi nila alam. Kaya nga sasabihin ko sa kanila para malaman nila. Hindi talaga ako mahilig sa cake. Ako guys, ice cream lang talaga. Kaya ayaw ako na talaga. No! No! Makatulong ka bigla eh. Makailan sumabi mo. Kaya ako na nga. Last na to. Uy, ubusin mo yung cake. I don't want. Hindi pwede guys. Ayaw na ako pag dapat. Ay, full. Full, di ba ayun yung ano? Ano yung paano ba ito? Full. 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 Literal ano yung swimming pool. Ikaw nga, pula mo patindi yung iyo. Full. Full.